banatan pa rin. Ayan. Sige, walang Nakakagat. Ayun mga kagamba, magandang araw sa inyong lahat. Lahat ng mga viewers natin, mga subscriber, magandang araw po sa lahat ng sulok ng mundo. Mga kababayan natin, mga OFW. Magandang araw po sa inyo. Ayun, magandang Si araw po. Viral, mga kagagamba. Mga kagagamba, viral po. Ayun. Suportahan natin niya si Viral. Ayun And po. ngayong araw mga kagamba, magpapalaban kami ni Viral. Sana masiyahan kayo sa ipapakita namin laban. Ayan. Ayan. Sana magpakita sila ng maganda, tay. Oo, hindi man sila magpakita, kami na lang magpapakita. Ito yung aking gagamba, mga kagamba. Oh. Ayan. Ayun. Ayan. Maganda. Hindi ko nasasabihin kung anong line yan. Buhulaan nyo na lang. Ayan. Ayan. Ayun. Ito Kararating naman po yung sa akin, mga kagagamba. Ayan. Ayun, oh. Medyo malikot. Ayun, oh. Mm. Ayan. So, second collab po namin ni tatay. Ayan. Oh, sige, bilang na bilang niya. Ako di ko mabilang eh. Yung unang collab po namin, tahimik pa po ako nun. Oo, pinagalitan ko pa. Salita ka naman. Ayun. Ayan. Okay na natin, tay. Ngayon, dati nahihiya siya. Ngayon, nakakaya na siya. Ngayon, walang hiya na po. Hindi naman, hindi po masyado. Ayan. O, sige, bitawan mo na. Sige, tay. Hop, tatalikat na. Ayan, bitawan mo na, bitawan mo na. Ayan, Eksakto oh. pagharap niya. Eksakto pagharap. Ayun, sinakman na sa akin, galing. Grabe naman. Nako po, laglag ng isa. Eksakto pagharap. Ayun, sinakman na sa akin, galing. Grabe. Galit na galit, tanggal isang pa. Tanggal ang isang paano sa akin, mga Tanggal ang isang kagagamba. pa. Tanggal ang Ano isang ba? pa, oh. Ayan, oh. Ang bangis ng kagamba ni tatay. Ah, Pagdikit pala, sakmal kagad. kararating lang to kanina. Uy. Ay, dala-dala yung kamay, oh. Dala-dala Ay, yung pata. galamay, pata. Ayan, oh, tanggalin natin yung pata. Tanggalin, baka hindi kumagat, ay. Hindi niya mabibitawan yan. Patay na. Baka siya makagat. Pinigyan niya ng remembrance, tay. Wala na, may pabaon ka agad. May pabaon ka Grabe, agad. sinakmal kagad. Ang hirap tanggalin, mga kagamba. Oh, gigil na gigil, tay. Oh, galit na galit, oh. Ayun, oh. Nakanda na yung tanghalian mo, eh. Ayaw. Nagda-diet siya, tay. Gusto niya, paalam. Ayaw talaga, oh. Yun na, oh. Naku po. Ay, grabe. Ay, ayaw mo na. Ala, Oo. paano kakagat yan, tay? Ay, Sige. bibitawan niya bago bibitawan magkagawa. niya. Bahala Sige, sa sige, buhay sige, niya. sige. Mhm. Game. Ayun na. Sinasaputan niya, oh. Sinasaputan na. Oh, Ayun lang. Oh. Ay, hindi pa nalaglag. Oo. Isang laglag pa lang, no, tay? Oh, siya lang pa lang. Hindi, nasa loko. Wala Ayun, yun. nasa loob. Ay, grabe. Ayun, oh. Ayun, oh. Grabe naman Galit yan. na galit na siya, oh. Oh, Ayan, binalutan na niya. oh. Sana, sana. Ayan, Ay, nahanap natanggal, niya. yan, natanggal. Yan, natanggal na, tay. Yan, okay na. Ayan na. Ayun na naman. Ayun na. Oh, Ay. hindi na niya mahuli, ah. Hindi na niya mahuli. Wais na itong gagamba. Mukhang kakagatin na ako ng gagamba ko. Hindi niya mahuli, oh. Ako po. Isang beses sa sakmalan. Oh, wala. Magaling umilag tong gagamba mo, ah. Magaling tumakbo, Huwag tay. ako kakagatin. Hindi ako Gigil yun. na gigil yun sa'yo, tay. Oh. Oh, Walang kondisyon yan. Kararating lang kanina. kaya nga. Likas talaga siyang matapang. Matapang talaga. Oo. Kita mo, putol ka agad ang pata. Oo. Hindi niya nakatisan, natanggalan lang niya ng pata. Oo, grabing kagat niya sa stick. Kaya nga, nananakmal Ramdam na ramdam ko. Ang lakas. Kinain yung pata na naman, oh. Binalikan. Binalik. Oh. Ayan, tanggalin mo tayo. Hindi kasi matanggal-tanggal yung pata na yan, eh. Ayan, oh. Aba, Oh, ang bilis tumakbo, bilis tumakbo. hindi niya natalikuran. Ayan na. Ayun! Lumalaban pa yung sa'yo, ah. Nakikipag... Oh, kumakagat pa. Nakikipag... tulakan pa. Ayun! Ayun na! Nadali na. Ayan na! Ayan lang. Ayan na! Ganyan siya. Uy, nakawala pa. Tulakan pa. Ayun! Ayan! Ah. Nakakagat pa yata siya. Nanghina yata gagamba ko, ha. Ba't nabitawan niya? Ewan ko Oh? tayo, parang kumagat din eh.
Oo, nakasakit yata yung gagamba mo. Konti lang, pero ano, O baka maliksi pa, oh. Kita mo yung gagamba mo. matibay. Papawala pa ng sapot eh. Pero, Tatas ang ganda gumagawa yun. ng hanging bridge, oh. Yan nga. Ayan na. Ayan na. Natalikuran. Ayun! Ayun! Banatan pa rin, Oo! ayan. Sige, walang Nakakagat pa yung sa akin, tay. Oo, nakakagat, oh. Ayun, Oo, walang humpay na, ano, saputan. Ay, yan. grabe. Ayun, Yan. baon din yung kagat. Ayun, bumitaw. Ayun, nabintot niya. Ayun Yan. lang. Nako, nadali rin, nanginig yung akin. Nadibdiban niya, tay. Oo. Nadibdiban. Ang ganda ng laban. Nakaganti. Nadibdiban niya. Ah, Oh. Ayan, oh. Parehas patay stroke. silang stroke. Nadibdiban niya, tay. Kitang-kita kanina. Oh. Hindi siya maingat sa pagkagat niya. Wala na mga gamba, yan. Tumabla. Tabla pa. Wala na, isilid mo na yan. Oh, Isilid ko na. wala Wala na, na. tulala, oh. Ayan, oh. Pero ang ganda ng pinakita nila, tay. Oo, ang ganda ng laban. Yan ang mga gagamba. Oo. Hanggang sa huling hininga. Pati sa akin, wala na rin. Nadibdiban yung sa'yo dito, Oo, eh. inubos niya yung binom niya sa gagamba ko. Hiniga niyang todo. Ayan, oh, kumakatas-katas pa, oh. Ayun, oh. Oh, grabe. Oh, wala talaga, oh. Patay Ganda. ito, patay. Patay yan, patay, tay. Talaga. Oo. Pati ito, hindi na rin mabubuhay ito. Wala na to. Oh, oh. Isa pa. Yun, isa pa. Isa pa. laban. Isa pang patayan. Ganda ng laban. Nako, malupit yun, ah. Ganda ng pinakita nila, tay. Wala na yan, hindi na mabubuhay yun. Hindi na nga. Napusuhan, eh. Yan ang sabi sa hula. Yun ang sabi. si Gagamchoy yun, ah. Si Kasakmal. Yun ang sabi sa Yun hula. ang sabi sa hula. Ayan. Kamag-anak ni Madam Aurig. Galing. Ang galing ng pinakita nila, tay. Oo. Ito yung sa akin, tayo. Wait lang, tanggalin Okay. mo to. Oh. Sige. Nasaputan niya yung stick, oh. Baliw na rin. Maliw na rin. Ayan, ito yung sa akin. Ayan, hindi ko na rin sasabihin ng line yan. Ayan. Anong line? Yun. Ayan. Ito po yung sa akin, mga kagagamba. Ayun, oh, nagpapasapot siya, oh. Oo. Yan. Ayan, mga ka-viral, mga kagamba. Ito sa akin. Ayan. Ayan, Oh, ako, ayan. gigil oh. na gigil Oo, tayo, ah. Gigil na gigil. Sapot Ayan na naman, sapot ah. to. Pagpapakawala ng sapot. Mukhang magpapakita na naman sila ng maganda to, mga Ito mga kagagamba. kagamba, walang kondisyon ito. Wala. Wala pang luto. Galing to. sa box. Galing sa box lang to. Kararating lang kanina. Yun. New arrive. Ayan. O, sige, pakawalan mo na. Sige, tay. Sige. Pakawalan mo na. Oops. Ayan na. Ayan na. Oo. Ayan na. Op. Huwag sandali. Op. Sandali, Saglit lang. sandali. Masyado kayong hot. Ang dami pala sapot eh. Ang dami ang sabot. Ayan. Oo. Ayan natin, tay. Medyo nagsasapot sila, eh. Ayan. Ayan. Okay, sige. Yun. Pakawalan mo na. Pakawalan mo na. Imarap Yun na. na. Imarap na. Uy, Aba, tumalon. ba't na? Gagambang talon. Nagulat. Wala. Tumatalon Hindi pala to. maganda yung laban na to ah. Ayun lang, maganda. Nagalit pala. Hinintay lang. Iyan o. Kumagat sa stick yun sa akin. Pati yung akin. Kumagat din sa stick. Ayan Ayun na. lang. Ayan yan, harapan. Parehas Yan, na maganda. silang nabaliw. Ayan. Ayan ang maganda. Ay, nadali Yun. yung akin na bintot. Nakachamba. Naikutan yung akin. Pero binigay niya lahat ng effort niya. oh. Galing. Binigay lahat ng effort mga kagamba. Oh. Parehas silang makasakmal sa stick kanina. Oh, Ayun lang, maganda. Nagalit pa. Kumbaga nakapwesto lang na maganda, tay. Oo, nadali niya. Mas matalino yung sa'yo. Na ano yun, na-wielding mo ng konti yan. Kagamba, oh. Ganda, oh. Nadali. Nakachamba po, mga kagagamba. Pero yung gagambang yan, mga kagagamba, galing din kay tatay. Kasi dito po kami kumukuha ng gagamba. Mas magaling siya mag-practice. Hindi, pero yung binigay ng aking binigay. effort niya talaga, oh. Kaya, Saka lumaban, tay. tingnan mo yung Ibutan kagat sila, niya sa stick. Muntik pa akong makuryente sa Ganyan sila, oh. Parehas sila. para silang kumagat sa stick, oh. Kala ko tumalon, eh. Na ano lang pala, Ay, nagpainit lang. ipabaon mo na sa kanya yan. O, isa pa, mga kagamba. Isa pa po. Isa pa. Ang ganda naman. Ganda. Laban. Ganda ng laban. Oo. Op.
Ang gagaling ang mga gagamba. Ha? Ang gagaling Ang nila babagsik ngayon, na yan, ha? magagaling, magagaling. Bitaw Yun. na. Yan, okay na mga kagamba. Okay. Ito na, pangatlong Pakita laban mo namin. muna tayo, hindi mo pa napakita. Ayan, ayan. Hindi ko na rin sasabihin line yan. Kasi finish line yan eh. O yan, ito yung sa akin, mga kagagamba. O yan o. Okay. Ayan, Game. Sige, sige. Game. Yan, yan. Pakawalan mo Ayan na. na. Ayan na. Oh. Uy, Aba, bakit? nagpatihulog sa'yo. Bakit? Kanina gigil ah. Oo, kanina tapang-tapang. Ha? Ha? Bakit? Hanggang gigil ka lang ha. Tingnan natin. Ayan na. pinitik na naman. Ah, grabe. Ang nyari. Kanina tapang-tapang mo ha. Kaya nga, nangangagat pa. Ano yun? Tuwa, nananagbo. Bakit? Bakit ulit? Wala pa nga. Nagdodoble sapot ka na? Oo, huwag niyo akong kakagat. Ayun, nangangagat nga eh. Oh. Nangangagat. Mga gigil sila. Ayan. Okay. Yan, pangwala mo na. Ayan na. Kaya mo ang patalikuran niya akin. Oh, Ayaw bakit talaga. ganun? Kanina gigil na gigil. Oo, hanggang gigil lang pala. Bakit ganun? Baka tao gusto yun. Ayan. Ba. Pumuporma na. Hindi pumapalag na, pumupurma. Pumuporma na. Oo. Ayun na naman ang sakmalan. Ang sakmalan, oh. Ayan na naman sila, oh. Ay, yun, lamang ang kanyang dali sa atin. kalaban. Oo. Ayun na naman ang sakmalan. Yun, oh. Ala, Galing. grabe, umaagos. Umaagos yung... Tumatagas, oh. Tumatagas. May butas yung gripo. Ayun, pero nagsasapot siya, oh. Oo, nagsasapot. Kung kailan natagasan, Ayan, oh. ayun, akin naggagamot. Nakakagatan din pala tayo, no? Oo, nakagatan Ayun, din. pati hulog. Ganda ng laban na naman. Sakmalan na naman sila. Oo. Daming sapot kasi. Mm. nadali Nadali lang yung tiyan nun sa akin pero medyo malakas pa naman eh. No? Oo. Kaya pa. Kaya pa. Kaya pa yan. Kaya pa, Ayan, oh. kaya pa Ayan, magpatihulog. abang. Papatihulog na lang yan. Ayan. Naggamot pa sa harap. Kinakalikot pa tenga niya. Mukhang natulili siya eh. Uusap sila. Grabe ka naman. Sinugatan mo ako. Ito'y sugat ko. Sige na. Banat na. Ayan na. Oh, Nakabang yun sa akin, labas no? ng pangil. Ilabas ng pangil. Ayan na. Ilabas ng pangil. Ayan, ay sus. Ah. Tungalo na naman tay. Ayan. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayan, hinahabol niya. Binibit-bit niya. Hinahabol niya. Ayan na, magpapakita. Ayan. Parang may ginunguya. Oo nga eh. Ay, hindi, nagagamot siya sa pangil. Oo, medyo ano siya, nangusuhan. Nangusuan. Nangusuhan siya. Aba. Tumatalikod na agad, Ala. wala pa nga. Baliktarin natin. Ayan, Sinundan. Ayan, patalikuran mo na. Total naman eh, mahina ka na. Mahina na. Sige. Harap. Talikod, harap. Ano ba? Pupusin yung sapot yan. Wala, patihulog na lang siya. Mahina na rin. Medyo ano lang. Oo. Ay, baba, malakas. Alexi, oh. Ayaw niya pahawak. Oo, Ayaw. na nagalit, oh. Nagagalit siya. Oo, nagagalit pala siya pagka napisil yung sugat niya. Masakit daw eh. Mahapdi. Ala, ayan na. Sige, balikwasan mo. Yan, marap ka. Yan. Oh, isa pa. Ala, Magpakita pa. tumatalikod yung sa akin. Oo. Nag-about face siya. Ayan na, Ayan, sinundan siya tuloy. Ayan na. Yari ka na Yan. dyan. Ay, pati ko. Ayaw na. Hindi mo alam kung mahina o ano ba yung sa akin eh, no? Oo. Yung na tumatakbo, biglang... Yan na. Ay, inubusan ng sapot. Tinitignan niya kung hanggang saan yung sapot ay. Ayan na. Oh, magharap na kayo. Magharap na. Ang ganda nung sakmalan nila kanina. Grabe. Nagpakita rin ng magandang laban. Ayan. Ito, pumapalag pa rin, no? Wag lang magpapatihulog. Magpapatihulog. Para pigaan sila. Ayan na. Oh. Ayan, tumalikod. Magpapatihulog talaga tayo. Talaga. Bakit kaya? Pero malakas pa naman eh. Oo nga.
Ayan o. Sakmalin mo na. Oh. Wala. Kaya Wala na, wala na. Wala na mga Lalo kagamba. po tayo mga kagagamba. Hanggang doon na lang mga Oo. kagamba. Hanggang doon na lang. Ayun, Ano, kaya niya. Ayun. Ayun. Ang ganda rin ng pinakita ng mga gagamba Kaya tayo. mga kagamba, 2-1 yung laban. 2-1 po, 2-1. Ay, hindi. 1-1 sang tabla. Oo, tabla. 1-1 isang tabla, oh. Kasi namatay parehas yung Bali, una. draw pa rin, draw. So yun mga gamba, viral mga gamba, suportahan din natin yan. Mabait na vlogger yan. Ayun po. Walang katatu-tatu yan. Opo, takot po ako sa karayom. Takot sa karayom yan. Ako. So, ganun lang po mga gamba. Magandang araw po sa inyo lahat.